Okay? Ayan si Kuya. Ting-in. Yes. Amoy ano siya? Nasagutan niya yung ma. Balnawan ko na siya. Good morning. Good morning, Zach. Morning. Morning. Ayun si Holly. Good morning. Good morning. Oops, ang dilim. Dito kayo sa town para sa dance lesson ni Holly. And then, after ito, bili tayo ng cake kasi birthday ni Dion. Then, diretso tayo sa bahay nila. Okay. What date today, Kuya? March? March 8 ata. Pero late nyo naman ito magpapanood. Pasensya. Careful, Baba. Slowly. Siya ang pumili ng damit niya, guys. Nung ano pa siya niyan? 1 year old? Basta 1 year old or 2 years old? Oh. 12 to 18 months. Okay. Pero kasya pa naman sa kanya. Careful. It's your turn, Baba. Okay. I love you too. Okay, go. Pasok na tayo. Good job, Baba. Did you have fun? Good job. Tapos na yung dance lesson ni Holly. Cake. Yeah, we're gonna buy cake. Punta kami sa... Yep. Yeah. Sugar and spice. Doon ako bibili ng cake. Okay? Seatbelt, please. Dito tayo pupunta sa Sugar and Spice. Yeah, what cake? Which one's that? Wala na sila masyadong choices. That one? What kind of cake is this? Which one, sorry? The green, this one like. Chocolate hot cake. Ah, no. Milk. Ito kami sa Woolies and may bibilin lang ako. And yung cake, babalikan namin after 10 minutes kasi lalagyan ng pangalan. And dalawang cakes yung binili ko kasi maliliit lang yung available nila. Yung malaki nila is mint yung flavor. So, hindi yun magugustuhan ng mga bata. So, dalawang maliit na lang binili ko. And yeah, balikan natin yun after 10 minutes. Come on, Kuya. Naghahanap ako ng blueberries na frozen. And tingnan nyo yung madadaanan natin, guys. Tada, empty. Yan yung pinaglalagyan ng toilet paper. So, ayan. From doon, sa dulo hanggang dito, wala silang toilet paper, guys. Hanapin ko yung blueberries na frozen. Yes, Baba, come on. No, we don't need that one. Nandito yung mga berries nila. Kuha ko para sa smoothies. Yes? Patay nito, tsaka itong isa nito. What's that, Kuy? I know. Tapos na kayo dito sa Woolies. Etong Woolies, luma tong Woolies. Kasi yung pinuntahan natin nung isang araw ay sa may market station. And, yaw, wala na rin silang toilet paper. And dito, mayroon din na Baker's Delight. Di ba mayroon na mas malapit din na Baker's Delight sa Michael. So, katabi lang nito ay yung Sugar and Spice ng Baker's Delight. And nandun yung Woolies. So, tingnan natin kung ready na yung cakes. Hi! So, ito yung cake na kinuha ko, guys. This is a forest cake, right? Yes. And this one? Chocolate sponge, chocolate cheese. Okay, thank you. Okay, kumuha rin ako ng candles. Okay, thank you. Punta na tayo sa bahay ni Tin kasi doon yung party. Yung unang plano dapat, gaganapin yung party sa Valley Lake. Kaso hindi maganda yung weather, kaya doon na lang sa bahay niya. And then, kaya din pala pumunta sa Woolies kasi kumuha na lang ako ng cash kasi si Dion hindi naman ata mahilig na sa toys kasi iba na yung mga gusto nila ngayon eh. So, yung cash na lang ibibigay ko, hatiin ko sa tatlo and silang tatlo magbigay kay Dion. Okay? Kuya? Yeah. Are you feeling alright now, Kuya? Yeah, my throat is, but probably at
3 o'clock it's gonna come back. Mayroon siyang Because prediction. that's what it Pero did umiinom siyang gamot, yesterday. mas better na raw siya compare kahapon. Okay, let's go. That's what it did yesterday. Alright. Kami pa lang, kasi 3 o'clock pa naman yung party. So, tulungan na natin siya kung anong kailangan niya ito. Hi, Dion! Happy birthday, boy! Happy birthday na? Uy, happy birthday! Dito tayo sa kusina, guys. And ito yung pa-decoration niya dito. Ayan. And doon pala sa loob. Ayan, may pa-balloons na blue. And nandun yung mga bata. Hi, Baba! Ito na yung mga nalutong food, guys. Merong sausages, burgers, and ano to din? Aray ko, ang init. Oh my God, ang init. Ano to? Beef steak. Ikaw nagluto? Oh, siyempre. Alangan. Alangan. Anong oras ka gumising? Ito yung beef stick na Tagalog. And eto, ano to? Huwag na natin buksan para mainit pa siya. Sinigang. Sinigang na baboy. Yan. And afritada. Yes. And ito, ano to? Yes, lumalapot na. Adobong manok. Adobong manok. And meron siyang sweet and sour na linuluto dito. Yung sauce. Pero andito yung, tingnan nyo guys, yung ano ba to? Maliit na tuna daw, sabi ni Tin, or tulingan. Oh, tama, tulingan. Sakit ang likod ko. Mag-anta Ang bigat ng... Hindi ko maano. Yan yung sinigang mo na salmon. Ay, sobrang sarap niya. Ay, sinigang na salmon. Nakakala ko baboy. Ay, huwag ng baboy. Meron ng apritada. Oo, ang dami ng baboy. Sige na, ibuhos mo na yung sauce. Ayan, daming sauce. Lumangoy sila. Uy, tama na. Ipakita niya raw sa akin kung paano niya ginawa tong mga decoration niya dito. Bumili siya niya, no? Anong tawag dyan? Look, bunch. Bunch balloon. Oh. Bilis niya. In 40 seconds, maganda na lang. Parang straw yung mabilis nga. Wala nang Ayan, ang bilis lang. Ang bilis lang. Magkano bili mo? balon. Magkano bili mo? Oy, ano to sale? Nag-sale? Sa spotlight. Ito yung itsura ng balloon. Meron siyang dalawang naka-attach. Yung isa string and then yung isa straw. And then etong straw, ilalagay dito sa machine and then ipapump na yung balloon. Ang bilis. So at least hindi na yung mano-mano. And yeah, yung mga bata. Naghihintay sa ibang mga bata. Wala pa ba? Sabi niya, where's the kid? Sabi ko, 3 o'clock pa naman. And si Tin umalis kasi pinick up niya yung mga, mayroon kasi siyang mga in-order na mga parang dessert, mga sapin-sapin, gano'n. So, umalis muna siya. You right? Are you right? Tingnan niyo sila. Kanina pa silang kanya, nakikinod lang sila kay Dion. And inalok sila ni Dion kung gusto nilang biscuit, ayaw daw nila. So, ganyan lang sila. And ako, inon ko yung Netflix kasi nanonood ako ng Crash Landing. Maganda siya. Sinimulan ko siya kagabi. So, hanggang ngayon, na-addict na ako. Episode 8 na yata ako. Yeah, episode 8. Ang cute talaga nila tingnan, no? Para ba yung sa probinsya, yung wala kang TV, tapos nakasilip ka lang sa bintana. Nagkikinod lang talaga sila, oh. Kumain pala kami ng mga bata ng lunch na sinigang na salmon. Ang sarap. Baba, are you done? Ayan, ubos ko na, oh. Ang sarap yung, yung panga. Kinuha ko yung panga. And si Sak, gustong-gusto yun yung parang jelly na taba. Ayan na yung birthday boy. Binibihisa na siya. Kasi anong oras na ba? Wala pa naman. Mag-alas 2 pa lang. So, kumain na kaming lunch. Meron ng dalawang si datingan. Hi, tita. Ito si Auntie Norm. Say hi. Hello! Hi. Meron ng mga bisita, guys. Dumadami na kami. Sakit. Eh, nanonood pa rin ako. Nasa labas ata, kasama si Makoy. Gusto raw ni Kuya ng spaghetti. Come on, Kuya! Ayan si Zach. Meron siyang afritada, tapos sausage. Si Holly, spaghetti. Kuya, spaghetti. And the rest
of the gang. Si Kuya, di ba, nag-spaghetti siya. Ngayon naman, gusto niya raw ng kanin. Okay, careful with your clothes, Baba. Wait, this one. Wipe that one. Si Sak tapos ng kumain, and si Holly, nandun sa mga bata. Marami ng bata, pero si Sak at si Kuya. Si Sak tapos na, why don't you play with the other kids? Hintayin niya raw si Kuya, TJ. Si Holly andun, oh. Ayun na pa si Holly, oh. Baba, you alright? Okay. Nandito yung mga bata. Hi, tingnan niyo yung mga bata dito. Hi! Where's your sister? Not here. And ang aking mga anak, nakikinood ulit sila sa may laptop. Dessert na kami, guys. Ang daming cakes. Ayan. Eto, mango cake. Tapos meron pa ditong biko. Ayan, biko. Eto, yema cake. Oops. Okay, wait, Baba. Eto, ano to, tita? Fruit salad? Ah, jelly. Late siya. Tapos nagpa-decide na kami dumating sa Papa. Ito yung mga anak ko. Hi, ate. Kira, challenge them. Ayan na yung mga cakes, oh. Mag-dessert na kasi. Kain ka muna, Chris. Ito na yung mga bata. Ipon-ipon na sila. Si Holly, ayun, oh. Tigi-isa sila. Zachary, say excuse me. Si Zach, pasok siya. Go there, te. Dito tayo. Ito yung si Holly. Holly! Niya po yung mga bata. At least madaming bata. Pagabot sa mga Nakamove ka niya? Oo. Malap, dito ka lang, late. late pa din. I love you, Zach. Yung Zach na nakangiti. Give it to her. I know, ang daming candles. Hi, Ate. It's been a while. How are you? Ang gwapo niya. No, more than that. Okay, sing. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kurt. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hep hep, hooray! Hep hep, hooray! Okay, say, blow the candle. Not you, Mama. Help with the friends. Help the Okay, Holly, blow, Holly, blow, Holly. Go, Kuya, blow. Blow, help. Blow. Eh, bigyan mo siya ng ano ko na para ikat. Happy birthday, Holly. Happy birthday, Kurt. Ikat na yung court. Magpa-picture sila, oh. Okay. Oh, sige, ate. Okay. Ang ingay. Okay. Go, look, tita. Okay, look at Christine. 1, 2, 3. Well done, girl. I'll show you outside. Say cheese. Okay. You can eat now. Ang dami pang pagkain na tira, oh. Okay, Waki. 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 May pawaki. Ang dami pang tirang pagkain. Sige na, pakainin na natin. Oo, kain na. Ang daming food. What do you want, Kuya? You don't want cake? Alright. How about you, Baba? What do you want? Oh, you want this? Etong gusto ni Holly. You want that?
Urong ulit yung ating dessert table kasi para makakain yung mga bagong dating. What do you want, Zach? Oh, Black Forest. You want this one? Ito gusto nilang cake. Say hi! Kumuha lang ng food yung mami niya. Say hi, Baba. Ang bait nito. Hindi ito umiiyak. Never ko ba ito nakitang umiiyak? No, never talaga. Very quiet. Very quiet siya. Hindi siya umiiyak sa mga parties na pinupuntahan niya. Ayun si mami, oh. Hindi siya umiyak? Hindi talaga, tita. Wala, diba? Never. Hindi ko pa siya naririnig umiiyak. Hindi mo sigurado lang ako. Oo, palangiti man siya. Di mo say hi, Baba. Hi! Baba, I have a new baby, Baba. Is he alright? Good girl. Oh. Ayan si Holly. Kanina pa siya nakalinya dito. Wait, Baba. We wait for Lola, oh. Wait for your turn, Baba. Wait. It's coming na. It's coming. Kanina pa siya naghihintay. Gusto niya yan. Alin? Yan, tita. Yung ano, Black Forest. Yeah, Black Forest, please. Thank you. How about you, Sak? What do you want? Black Forest? Ah. And isa pa, Jai, para kay Sak, please. Every Friday. This one. One more for ano. That's a new kay. Say thank you, Baba. Say thank you. Until mag-araw. Thank you. Tapos magpapagod. Pag Friday, hindi ka kakain ng Okay. Sa kanya, she wants to, she goes to cafe. Sak, She wants to give Lloyd, what would you like? welcome. I-try ko tong Oreo cheesecake. Ah, hinahanap niya yung cake niya. Andito yung cake mo. Oh. That's your cake. Sit down. No, Papa. Careful. You're right, Baba? Nagkakanta na sila, guys. Karaoke time na dito. You're right, Zach? First, Kuya. 5:30 na, guys. And si Holly, ayan, napagod na siya. Nagkakantahan lang dito. And yung mga boys. Ha? Yeah, it's in the car, Kuya. Inom si Kuya ng medicine. Yeah. No, unlock it here. The key is in the back. Tulog ang aking baby girl. Got it? Okay. Drink more water, please. Nilipat ko siya dito sa bed and nagising naman siya. Ang lakas kasi ng karaoke doon, so sabi ko dito na lang muna siya sa bed. Nagising naman ang bata. Oh, pero mahaba-haba na rin yung ano niya, tulog. Nangalay na kasi yung aking braso, kaya nilipat ko siya dito. So ayun, gising na siya. Hi! Say hi! Hi! Bagong gising! Again. It's a blurry. Yeah, it's blurry now. Okay. Ah, okay na siya. Yung mga bata nasa labas, naglalaro sila dun sa likod. Are you alright now? Ha? Opo. Say opo. Apple. Nagsiuwian na yung iba, pero kami nandito pa. Marami pa naman yung may mga bata. Baba, eto, oh. Wala tong problema. Oh, nahulog na si Bob. 6 o'clock na, guys. Nandito pa rin kami kilatin. Yung iba nagsiuwian na. Si Kuya at si Holly nandito sa labas. Naglalaro ng balloons. And yung ibang mga bata andun. Not on the road, Dion! Andun sila. Kuya, make sure you don't go on the road, okay? Okay, thank you. Baba! Anong oras na ba? It's 7:36, guys. Dito pa rin kami. Baba, ang batang hindi umiiyak. Baba, okay na? Beautiful eyes? Beautiful eyes, Baba? Wow, one blink. One more? Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes.
Blow kiss na. Ayaw niya na. Wala, hindi siya umiiyak. Anong oras na? Kaya tapos niya lang mag-dinner. Tingnan niyo yung pimples ko. Oh, grabe siya. Uwi na kami and muntik ko na makalimutan yung this is for bigay ko ba yung pera na sinabi ko? Oh, you like that? Kuya, come here. Give this to Dion. You buy your own gift, okay, Dion? Holly, give this to Kuya Dion. Kuya, wait, here pa, here pa. Yeah, wait for you, Kuya. Kuya din say happy birthday. Say happy birthday. Happy birthday. Wow! Are you happy? Bili ka na lang. You buy your own gift, okay? Dion? Baba. Baba. Hoy, busy siya sa sa laptop din. Kunin mo yung anong sinasabi mo dyan? Makabili na ako ng ano ka ba? Wala, hindi kita. Hindi kita nga. Ano sabi mo? Nabatukan ko siya. Akala ko kasi bibili siya ng Ang pantalon. daming cash na natanggap ko as in. Pambili ng uniform ng anak ko. O kasi nga ayaw ko naman. Private kasi si KD. Yeah, private. Mamahalin kasi ang anak niya. Mahalin kasi yung anak. Mamahalin kasi ang anak niya. Kaya yan. Royal blood. Hindi. At least, no? Wow, makabili na ako ng uniform ng anak ko. Okay. See you. Thank you. Bye-bye. Thank you. May shoutout ka rin naman sa Ay, shout out ko sa mga taga-Pangabugan, Tabuadas, family, sa Virgin Angels. Lagi siya may shoutout pag nag-vlog. Okay guys, I'm gonna close the vlog kasi uwi na kami. Thank you. Come on, you say bye-bye now. Come on. Come on. Say bye, people. Bye. Up, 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 up. Please like. Bye tonight. Bye tonight. And then please like. Subscribe. Bye. If you haven't seen you on our next vlog. Yes, yes, kuya. Good night, guys. Thank you. Bye. Good night, guys. Paradise, tell me who you seek.